Wow! Wow! Ah! Yo! So good afternoon! So hindi na tayo morning ngayon. Good afternoon na ngayon. Medyo tanghali tayo lumakad. Ayan, tirik na tirik yung araw. Time check natin 12:37. Syempre magka-camping na naman ulit tayo. So magka-camping tayo sa Maragondon. So, hindi ko pa alam kung saan kami mapapadpad, kasi wala pa kami plano kung ano yung pupunta namin. So kasama ko ngayon si Jom, yung parati nating kasama. Dalawa kami. So titingnan natin doon kung anong mangyayari, kung saan kaming campsite mapupunta. So tara, samahan nyo kami. Let's go, let's do this. Dito ito. Tama ba to? Parang village to. Ito yung tinuro nila eh. Diretso lang. Tayo, nakakaya ba yung motor natin dyan? Mukhang kaya naman yung motor. Mukhang kaya naman yung motor. Kaya? Titignan ko muna. Mukhang kaya naman. Sir, kaya ba ng motor? Kaya? Oo, kaya. Okay, salamat sir. Tara, tara, tara. Ay, may bike. Pakikiran. Salamat. Salamat. Pakikiran. Opo. Salamat. Yun. So okay, papasukan pala. Papasukin pala, parang ano na eh. Kaya ba ng motor to? Ba? Matibay kaya to? Subukan natin. Matibay kaya to?
Kaya yan. So, nasaan yung campsite? So, kaya naman. Takot lang kasi baka pag bumitaw. Hello. Bili muna kami na ulam namin. Hindi yung dadaanan ni Jong. Kaya ba hindi na ako bababa? Hindi ko alam. Sa may PUP daw. Sa may PUP, utang na layo yun ah. Sa tamesa pa yun ah. Ha? Hindi ko alam. Ganun kaya ata eh. Ganun daw eh. Ganun tayo. Wala ba yun? Parang proso. Utang yung upgrade pa. Eh, kuya, saan po yung talipapa dito? Malayo ba? Ay, dadaan pa munisipyo? Wala bang bilihan dito, malapit? Palengke. O, palengke. Kanto, kumanaw ka. Sige. Salamat kuya. So, dyan, malapit lang daw sa kanto, kanan ka. Sa kanto, may kanto doon ah. Kuya, saan po yung may palengke? Palengke? Opo. Ito. Ay, diretso lang po. Oh, ito palengke na yan. Pag lumiko ka dyan, pero one way eh. Ikot pa po. Oo, ito yun. Sige po. Salamat. Thank you. Salamat kuya. Gandaan ka lang dyan. May papamubukan dyan. Gandaan ka lang. Pwede ka dyan. Nakaswa. Pwede pa na parking po. Ayun, dyan lang pala. Dito. Sige, diretso mo na yan. Yan. Gandaan ka lang. At baka wala kang kalaban-laban dyan. One way yan eh. Sige, dyan. Magtulak na lang tayo para... Patay mo ang makina. Sige. Tulak mo, Joe. Sorry, tutulak ko. Saan? Hindi ka naman kilala dito eh. Dito na pala, Jom eh.
baby. Isa pa. Sabay na yun. So bumalik kami yung talaba. Ito na yun. Ninit na. Hanapan na natin ang bukas. Yan. Yan, open na siya. Pag ininit mo yung talaba, bubukas yan. So, puno nyo lang yan. Sausaw nyo lang sa suka. Pwede na kainin. Gabay suka na may kalamansi. Don't tell me that your love is gone, that your love is gone. I'm sorry, don't leave me, I want you here. Morning. Papalipad tayo ng drone ito sa kabila.
dito. Private na yata ito eh. May nadaanan kami papunta. Dadaan sana kami pa Tagaytay. Pero may nakita kaming falls dito. Kaya pupuntahan namin. Subukan namin. Sabi mga 10 minutes galing doon sa motor. Iniwan namin yung motor sa taas. Kaya tignan natin dito. Ang sabi dito, bawal daw magkalat. Bawal magkalat, pwede linis. Pero tignan nyo naman. So hindi namin alam kung saan kami dadaan. Ito pala. Yan yung daanan. Madulas ha? Trekking. Hindi namin alam kung ano tatatna natin dito. Wala sa plano namin to eh. Dito na lang tayo maligo oh. Gagi, madulas. Ang dulas. Ingat kayo dyan, madulas. Tigan pa tayo sumadsad ah. Pero naririnig ko na yung ano, yung agos. May daanan. Kakaiba dito ah. Pero may daan naman siya. Grabe yung bato dito. Pag tayo dumulas dito, dire-diretso tayo dito. Tingnan mo yung hawak ko.
Dito na pala eh. Ito na yun. Kaya pala libre eh. Titingnan ko yung force dito. Naiiwan muna sila Jom doon. Kasi delikado yung papasukin eh. Yeah. Hindi alam kung saan yung daan. Oh, chip, ang ganda pala dito. Ayun oh. Tawagin ko na sila. Ang dadaanan. May nag-iwan pa ng brief.